Dear Miss Love, ito ang kwento ng isang babae na minsang nawala ng lahat at isang lalaki ang dumating na handang tumulong kahit walang kapalit. Ang kwento ko pong ito ay tungkol sa amin ni Mang Pedro, ang kumpare ng yumao kong ama. Matagal ng byudo. Hindi ko sukat akalain na sa paghingi ko ng tulong sa kanya at sa araw-araw na nakasama ko siya, magiging iba ang tingin ko. At para masuklian ng lahat, ginusto kong ibigay ang sarili ko sa kanya. Ako nga po pala si Sandy, 26 years old, nag-iisang anak lamang na isang babae. Akala ko talaga, siya na ang magiging pamilya ko na may utang sa renta, walang trabaho at walang kahit isang taong matakbuhan. Problemado sa araw-araw naming buhay ng aking anak na si Mika. May bahay naman ang magulang ko dito sa lugar namin. Pero dahil sa hirap ng buhay noong mawala sila, napilitan akong ibenta yon para may maipambayad sa mga utang na naiwan nila. Kung tutuusin, matagal ko nang gustong humingi ng tulong noon pa. Pero nahihiya ako. Ayokong isipin ng iba na umaasa lang ako, na nagpapaawa lamang ako. Pero dumating din ako sa punto na walang-wala na talaga. Kulang ang pagrarakit ko sa mga kapitbahay. Kaya naman isang hapon, nag-ipon ako ng lakas ng loob at nagpunta ako sa bahay ni Mang Pedro. 2 bayan ang layo mula sa inuupahan namin ng dati kong kinakasama na si Alan. Si Mang Pedro ay 46 anyos, kumpare ng tatay ko. Mabait siyang tao at byudo na siya ng ilang taon, mag-isa lamang sa bahay. May maliit siyang tindahan at kadalasan doon siya tumatambay habang naninigarilyo o nagkakape. Pagdating ko sa kanila, nanginginig pa ang tuhod ko. Hindi ko alam kung paano ko siya karo. Hindi ko na natuloy pa ang susunod kong sasabihin dahil parang may namuo sa lalamunan ko at hindi ako makapagsalita. Pero para bang alam na niya agad. Tumango siya at pinaupo niya ako kaagad. Huwag kang mahiya, iha. Alam ko ang pinagdadaanan mo. Kung may kailangan ka, sabihin mo lang. Sabi niya. Medyo naiiyak ako noon. Hindi ko man gustong umiyak talaga, pero parang naipon ang lahat ng sakit. Tila ba nung mismong sandaling yon ay bumigay ako. Tinapik lamang niya ang balikat ko. Walang salita, pero ramdam ko ang pag-unawa. Nagpasya siyang ipahiram muna sa akin ang lumang kwarto sa gilid ng bahay nila. Yung dating tinutuluyan ng anak niyang lalaki bago lumipat ng Maynila. Kung gusto mo, iha, wala namang nakatira dyan. Dumito muna kayo ni Mika. Para naman may matulugan kayo at di na kayo magrenta pa. Sabi niya. Ayoko sanang tanggapin pero tama siya. Kaya naman ang gabing yun, dinala ko ang mga gamit namin sa bahay ni Mang Pedro. Tahimik lang kaming nag-aayos ng kwarto. Paminsan-minsan nag-aalok din siya ng tulong. Gusto mo bang palitan ko na ng kordina? O may ventilador pa dun, gusto mo? Habang pinapanood ko siya, para bang bumalik sa alaala ko ang mga panahong buhay pa ang tatay ko. Ganoon din siya. Laging nakangiti, laging may malasakit. Siguro kaya kahit gaano ako nahihiya, bagaan ang loob ko kay Mang Pedro. Lumipas ang ilang araw at naging normal na ang lahat. Tuwing umaga, maghahanda siya ng kape at pandesal at laging may nakandang tasa para sa akin. Minsan sinasabihan niya ako na, Iha, huwag mong hayaan na lamunin ka ng lungkot. Bata ka pa, marami ka pang makikilalang iba. At oo, sa mga simpleng salita niyang yun, unti-unti akong nakabangon. Isang gabi, habang kumakain kami ng hapunan, napansin kong parang pagod na pagod si Mang Pedro. Sabi niya, medyo masakit daw ang likod niya sa kakabuhat ng paninda. Kaya pagkatapos naming kumain, kapag tayo lang, Pedro na lang, masyado mo naman akong pinapatanda, iha. Natawa na lamang ako sa tinuran niya. May kung anong kakaibang init akong naramdaman. Hindi ko alam kung dahil ba sa kabaitan niya o dahil na rin sa presensya niya. Pagkatapos ng ilang linggo, mas naging madalas na ang kwentuhan namin tungkol sa buhay-buhay, sa mga pangarap, sa mga taong nawala.
Minsan bigla na lang siyang titingin sa akin at sasabihin, ang tatay mo, proud na proud siguro sa'yo ngayon yan dahil mabuting bata ka pa rin. At sa tuwing sinasabi niya yon, pakiramdam ko hindi na ako nag-iisa. Nagkaroon ako ng karamay sa katauhan niya. Hindi ko man alam kung saan hahantong ang lahat ng ito, pero isang bagay ang sigurado ko. Si Mang Pedro o si Pedro gaya ng gusto niyang itawag ko sa kanya, ay hinding-hindi ko makakalimutan. Minsan talaga, may mga taong dumarating sa buhay natin hindi para palitan ang nawala, kundi para iparamdam na may halaga pa rin tayo kahit sa gitna ng pagkalugmok. Sa paglipas ng araw, unti-unting nag-iba ang tingin ko sa matanda. Hindi ko ngumiti lamang ako. Ayos lang po. Gusto ko rin naman eh. Nakakatuwa lang po na may pinaglulutuan ulit ako. Para bang may silbi ulit ako bilang babae. Tumango siya, pero napansin kong medyo naging malungkot ang ngiti niya. Nabanggit niya noon na matagal na siyang biyudo at mula nang mawala ang asawa niya, hindi na rin siya muling nag-asawa pa. Nakakapanibago nga iha. Dahil ngayon nakakakain na naman ako ng iba't ibang putahe. Alam mo na, mahirap ang walang asawa, kaya't nasanay na lang ako. Pagkalipas ng ilang araw, sinimulan kong ayusin ang iba pa naming gamit. Nakakahiya kasi ang dami-dami kong dala. Sabi ni Mang Pedro, wag ko na raw isipin yun. Pero gusto ko ring maramdaman na may ambag ako sa kanya. Kaya tuwing wala siya at busy siya, naglilinis ako ng kusina, nag-aayos ng bahay, nagluluto ng ulam para pag uwi niya, may mainit na pagkain na naghihintay sa kanya. Ang bango ah. Sabi niya isang gabi nung umuwi siya mula sa palengke. Pritong isda lang po to, tsaka pakbet. Paborito ho yan ni tatay nun. Sabi ko, paborito ko rin yan. Mukhang tataba na ako nito ah, dahil nandito ka. Hindi ko alam kung bakit pero nag-init ang pisngi ko. Hindi ako sanay na purihin, lalo na mula sa kanya. Kaya ang nasabi ko na lamang, para maalagaan ko rin po kayo. Mas masarap kumain ng masusustansya kaysa puro dilata at noodles. Minsan, sabay kaming pumupunta sa bayan para bumili ng mga gamit. Nakakatawa kasi parang asawa ko siya. Isang gabi, habang nasa labas kami, bigla siyang nagsalita ng bagay na hindi ko inaasahan. Sandy, hindi ko alam kung naiintindihan mo, pero napakasaya ko na nandito ka. Tahimik na kasi ang bahay noon simula nung mawala si Lorna. Pero nitong mga araw, parang bumalik yung sigla. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko siya dapat tingnan. Bilang kaibigan ba ng tatay ko o bilang isang lalaking unti-unti kong nakikitaan ng kabutihan na bihira nang mangyari ngayon. Maraming salamat po. Mahina akong sagot. Hindi ko rin po alam kung anong gagawin ko kung hindi niyo ako tinulungan. May kakaibang ginahawa sa katahimikan naming dalawa na para bang pareho naming naintindihan na hindi na namin kailangang magsalita para magpasalamat. Pagkalipas pa ng ilang linggo, sinimulan ko ring maghanap ng trabaho. Sabi ko kay Mang Pedro, gusto kong magsimula ulit. Siya nga yung nagbabantay sa anak kong si Mika. Nasanay na nga lang din ang anak ko na si Mang Pedro ang laging kasakasama niya. Iha, hindi kita pinipigilan na maghanap ng trabaho. Pero wag mong i-pressure ang sarili mo. Magpahinga ka muna. Ayusin ang sarili mo. Tama siya. Ang tagal-tagal kong hindi nakahinga ng maayos. Mula nang iwanan ako ng kinakasama ko. Puro takot at ihiya ang naramdaman ko. Isang Sabado ng umaga, habang nag-aayos ako ng mga labahin, nakita kong nakatingin siya mula sa bintana. Tahimik lamang akong pinagmamasdan. Hindi ko alam kung napansin niya na nakita ko siya, pero nagkunwari lamang akong abala. Kinagabihan noon, nagdala siya ng isang plastik ng tinapay. Dumaan akong bakery sa bayan. Naalala ko mahilig ka sa Spanish, di ba? Natawa ko. Hindi ko alam, Miss Love, pero sa mga simpleng ginagawa niya, parang may kung anong kumakalabit sa puso ko. Hindi na ito tulad o hindi siya katulad ng mga lalaking nakilala ko noon na mayabang, magaling magsalita, pero kulang naman sa gawa. Si Mang Pedro, kakaiba, pero totoo.
Lumipas pa ang ilang araw at naging natural na sa amin ang ganong ritmo. Ako ang nag-aayos ng bahay, siya ang kumakayod sa labas. Bago ako matulog ng gabing yon, napaisip ako. Siguro ganito talagang tadhana. Minsan, dinadala ka niya sa mga taong hindi mo inaasahan. Sa mga lugar na akala mo'y pansamantala lamang. Pero doon mo pala mararamdaman kung anong ibig sabihin ng tahanan. Hindi ko alam kung saan nahantong ang lahat ng naman. Sagot ko, ang dami nyo nang ang ginagawa para sa amin eh. Kaya ayos lang to para may maitulong naman ako. Ngumiti siya. Hindi ko naman binibilang ang tulong ko sa inyo. Basta nakikita akong maayos, kayo ni Mika, ayos na ako. Pero sa loob-loob ko, may kumirot. Ilang buwan na siyang gumagastos para sa amin. Pagkain, kuryente. Kahit hindi siya nagsasalita, alam kong nabibigatan din siya. At higit doon, may kabutihan siyang hindi ko na alam kung paano babayaran. Kaya nung matapos akong magligpit, hindi pa rin ako umalis sa kusina. Nakatayo lang ako roon, nakatingin sa kanya habang nilalagay niya ang mga plato sa aparador. Mang Pedro, may hina akong sabi. Ano yun, iha? Lumingon siya na may hawak pang baso. Pwede po ba tayong mag-usap? Tumango siya at naupo sa mesa. Umupo rin ako sa tapat niya. Ilang segundo kaming parehong tahimik. Sa ilaw ng bumbilya, kita ko ang mga guhit sa mukha niya. Mga linya ng taon, ng pagod. Alam niyo ho, simula ko, hindi ko alam kung paano ko kayo mapapasalamatan. Lahat ng kabutihan niyo, parang sobra-sobra na para sa amin. Wala yun, iha. Umiling siya. Sabi ko na nga ba't yun na naman ang iniisip mo? Pero hindi po ako mapalagay. Sabi ko na halos pabulong. Ang dami niyong binibigay. Parang hindi ako marunong tumanaw ng utang na loob kung mananahimik lamang ako. Natawa siya ng mahina. Sandy, ang pagtanaw ng utang na loob hindi minamadali. Dumadaan yan sa panahon. Mababayaran mo rin ako pag okay na kayo ni Mika. Pagdating ng panahon. Pero sa tingin ko hindi pa ngayon. Napayuko ako. Kung hindi ako makatingin agad. Pero sa loob ko, malinaw na malinaw ang gusto kong sabihin. Mula pa noong umagabing pinakinggan niya akong umiiyak, hanggang sa mga araw na pinagtitimpla pa niya ako ng kape. Lahat ng iyon, nag-ipon ng damdamin na hindi ko na kayang itago. Dahan-dahan kong tinaas ang tingin ko sa kanya. Mang Pedro, mahina akong bulong. Pumayag ka na. Alam ko na matagal ka ng biyudo. Alam kong gusto mong maramdaman ulit na lalaki ka. Sige na. Parang natigilan siya. Sandy, huwag kang ganyan. Sabi niya na nanginginig ang boses. Hindi pwede. Importante ka sa akin. Hindi mo kailangang gawin yan. Alam ko. Sagot ko agad. Halos wala ng tinig. Pero, totoo ho. Gusto kita. Hindi dahil nabibigyan mo ako ng maayos na buhay. Kundi dahil ikaw lang ang bukod tanging lalaki na umintindi at hindi ako iniwan. Napatayo siya. Naglakad palayo na para bang gustong umiwas. Pero nang lumapit ako at hinawakan ng braso niya, hindi na siya nakaalis. Ramdam ko ang panginginig ng kamay niya at yung tibok ng dibdib kong halos sabay sa kanya. Sandy, hindi mo kailangang suklian yung kabutihan ko. Mahinahon niyang sabi. Hindi po ito kabayaran. Sagot ko, para sa akin, ito yung tanging paraan para ipakita ko kung gaano ko kayo pinapahalagan. Kung gaano ko nagpapasalamat. Natahimik siya ng ilang sandali at maya-maya'y naramdaman kong bumuntong hininga siya. Kung alam mo lang, ilang gabi ko nang pinipigilan ng sarili ko ang nararamdaman ko para sa'yo. Dahil alam kong may anak ka at ayokong masira yung tiwalang binibigay mo sa akin. Hindi niyo po sinisira. Sabi ko na halos pabulong. Kayo nga po yung unang taong pinaniwalaan ko ulit pagkatapos kong masaktan. Napatitig siya sa akin. Matagal at walang nagsalita. Sa mga mata niya, may halong pangamba at pagnanais pero higit sa lahat may lungkot.
Dahan-dahan siyang lumapit, para bang natatakot. Hanggang sa tuluyang magkalapit na kami. Hindi na kailangan ng salita at sapat na yung katahimikan, yung mabibigat na paghinga, yung pagkakalapit ng dalawang taong parehong nasugatan. Hindi ko alam kung ilang sandali kaming ganoon, pero nang sa wakas ay yakapin niya ako, para bang ayaw ko na siyang bitawan. Salamat. Wala akong ibang maibibigay kundi ang sarili at tiwala ko sa inyo. Hindi kailangan, Sandy. Sapat na yung naramdaman kong hindi na ako nag-iisa. At nung gabing yun, hindi salita ang naging kasunduan namin kundi katahimikan. Yung tahimik na pag-amin ng dalawang kaluluwa na parehong naghahanap ng init matapos ang mahabang lamig. Kinabukasan din noon parang walang nagbago. Naghanda ako ng almusal, si Mika ay tumatakbo sa bakuran at si Pedro ay nakaupo sa may hagdanan. Nakamasid sa amin, pero bawat tingin naming dalawa ay may dalang lihim na hindi kang gabing yun, para bang may nagbago na sa relasyon namin ni Pedro. Tuwing umaga, sabay kami nag-aalmusal. Si Mika abala sa pagguhit. May mga sandaling nagtatama ang mga mata namin, pero hindi na tulad ng dati. May kung anong init na at lambing na pumapagitan sa amin. Hindi namin pinag-uusapan ang nangyari, walang pangako, wala ring paliwanag. Minsan nga dumating siya galing palengke, may dalang mga prutas at bulaklak. Para sa'yo, sabi niya, sabay abot ang maliit na bungkos ng bulaklak. Napangiti ako. Hindi dahil sa bulaklak, kundi dahil sa simpleng paraan ng pagpaparamdam niya. Salamat, sabi ko. Kumindat lamang to. Simula noon, naging mas magaan ang lahat. Parang unti-unti kong nakalimutan ang lungkot ng nakaraan. Ang pag-iwan sa amin ng dati kong kinakasama. Ang mga gabing nagigising ako sa pag-iyak. Si Pedro ang pumuno ng buwang na iyon. Hindi niya kailangang magsalita para maramdaman ko ang halaga naming mag-ina. Isang hapon na biglang bumuhos ang ulan, ako lang ang mag-isa noon. Habang pinagmamasdan ko ang pagbagsak ng ulan sa bintana, bigla na lamang pumasok si Pedro. Basa ang balikat at may dalang payong. Nandito ka pala. Akala ko na kilamayat ka rin kasama ni Mika. Naalala ko lang na bukas yung bintana niyo, isasara ko sana. Kakauwi ko lang din. Naiwan na rin si Mika, nakikipaglaro kay JB. Pagkapasok niya, nakita ko na basa siya kaya agad kong pinunasan ang balikat niya. Salamat. Anya at ngumiti. Tumingin lamang ko sa kanya. Sandali kaming natahimik. Hindi ko alam kung paano nagsimula ulit ang yakap na iyon. Basta bigla na lamang niya akong hinila ng marahan at naramdaman ko ang tibok ng puso niya sa dibdib ko. Hindi ito tungkol sa utang na loob. Ito ay tungkol sa kung paano namin pununan ang puwang ng isa't isa. Mula noon, tinanggap ko sa sarili kong may relasyon kami at tuwing gabi may nangyayari sa aming dalawa. Si Mika naman, laging nakangiti at tinatawag siyang Tay Pedro. Sa bawat tawa at titig, alam kong may lihim kaming pinoprotektahan. Hindi kailangang ipaliwanag, pero ramdam sa bawat paghawak at sulyap. Minsan habang pinapatulog ko si Mika, pumasok siya sa sala at tinanong ako, "Masaya ka ba, Sandy?" Tumango ako. Oo naman. Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko nagkaroon ulit kami ng tahanan. Tinitigan niya ako ng matagal. Tapos ngumiti. Yan lang naman ang gusto ko. Ang maging masaya ka. Pagkalabas niya, naramdaman kong may tumulong luha sa mga mata ko. Hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa labis na pasasalamat. Hindi ko inasahan ang lalaking kaibigan ng aking ama ay siya palang magiging dahilan kung bakit muli akong matututong ngumiti. Hindi ko alam kung hanggang kailan namin kayang itago to. Pero ngayong gabi, habang tahimik, isa lang ang sigurado ko. Hindi na ako nag-iisa. At kung husgahan man kami ng mundo, sigurado kong tama lang na ipaglaban ko kung ano ang nagbibigay sa akin ng kapayapaan. Dahil si Pedro, sa kabila ng edad niya, sa kabila ng lahat, siya lang ang nagparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Puro yakap lamang at pag-aalaga. Hanggang dito na lamang po
ang aking maiksing kwento. Muli, ako po si Sandy. Maraming salamat Miss Love sa pag-eri po ng maiksing istorya ng aking buhay. Dear Miss Love, hindi ko po alam kung bakit, pero tuwing may pagtitipon sa pamilya ng asawa ko, palagi kong inaabangan si Ninang Lorna. Siya yung ninang sa kasal namin. Matalik na kaibigan ng biyanan kong babae. Parang bahagi na rin siya ng pamilya. Maganda siya, kahit na nasa early 50s na. Maputi at maalaga sa sarili. Matandang dalaga ito. At ang paghanga ko na yun sa kanya ay nauwi sa isang bawal na relasyon. At hindi ko akalain, Miss Love, na paulit-ulit na may mangyayari sa amin. At iyon po ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Magandang araw po sa inyo, Miss Love, pati na rin po sa inyong mga listeners. Ako po si Marco, 29 years old, may asawa at isang anak. Tahimik lamang akong lalaki, hindi pala salita. May taas akong 5'8" at moreno. Kapag dumadating si Ninang Lorna, para bang biglang nag-iiba ang paligid. Hindi ko sinasabi kay Mrs. pero matagal ko nang napapansin ang kakaibang dating niya. Noong Sabado, birthday ng biyanan ko, kaya naman nagtipon-tipon ang buong pamilya nila. Ako ang naatasan noon na mag-ihaw ng barbecue sa labas, habang si Mrs. naman ay abala sa kusina. Mga bandang hapon noon, dumating si Ninang Lorna. Nakaputing bestida. Simple lang yung suot niya pero napakaganda ng dating. Kung pagmamasdan mo siya, ibang klase talaga. Sopistikadang babae, sexy, maputi, walang asawa, walang anak, matandang dalaga. Hindi ko alam kung bakit pero ang sabi-sabi, masyado raw pihikan si Ninang pagdating sa mga lalaki. Lahat ng nandoon ay natuwa sa kanyang pagdating, lalo na ang biyanan ko. Lorna, mabutit nakarating ka, bungad ni Mama. Siyempre naman, hindi naman pwedeng hindi, sagot ni Ninang sabay yakap. Habang ako'y nag-iihaw noon, napansin kong lumapit siya sa akin dala ang isang baso ng malamig na juice. Marco, iyo, gusto mo ba ng juice? Ngumiti ako at kinuha yun. Salamat po, Ninang. Naku naman, Marco, huwag mo na akong ipo. Ang tanda-tanda ko tuloy pakinggan. Natatawa pa niyang sagot. Medyo nahiya ako. Paano ho ba dapat? Tawagin mo na lang akong Lorna. Hindi naman masama, diba? Mas maganda pang ang pakinggan. Doon nagsimula ang kakaibang koneksyon namin na hindi ko maintindihan. Habang tuloy ako sa pag-iihaw, paminsan-minsan ay sumisilip siya at tutulungan pa ako. Pagsapit ng gabi, nagsimula ang kainan. Maingay ang paligid, tawanan, kwentuhan at kantahan. Umupo ako sa dulo ng mesa, katabi ang ilang pinsan ni Mrs. Nasa harapan ko noon si Lorna. Marco, tikman mo tong niluto ko. Special recipe ko to. Sabi niya sabay abot ng plato. Napilitan akong ngumiti at tinikman yon. Masarap nga po, sabi ko. O diba? Sabi ko na nga ba't magugustuhan mo yan? Napansin kong napapangiti siya sa tuwing tinitikman ko ang luto niya, na para bang espesyal para sa kanya ang simpleng papuri ko. Matapos ang hapunan, nagsipagligpitan ang mga babae sa kusina. Nagpunta muna ako noon sa garahe para sandaling manigarilyo. Tahimik kasi doon, malayo sa ingay ng sala. Ilang minuto pa lang akong nakatayo, nang biglang lumabas si Lorna. Hawak ang kanyang cellphone at may tinatawagan. Nung makita niya ako, ngumiti siya. Nandito ka pala. Akala ko ako lang ang lumabas. Medyo mainit sa loob kaya
Dito muna ako. Tumabi siya sa akin. Nakasandal sa kotse. Ramdam ko o amoy ko yung pabango niya. Hindi matapang pero sapat para mangakit. Marco, alam mo ang swerte ni Camille sa'yo. Ha? Bakit naman ho? Kasi napakabuti mong asawa. Kita ko kung paano mo siya suportahan. Sana lahat ng lalaki katulad mo. Mabait na, gwapo pa. Ngumiti lamang ako. Pero sa loob-loob ko, para bang may laman na ang mga salita niya. Hindi naman ho ako perpekto. Sagot ko. Wag mo na nga akong ipo, di ba? Sabi niya sabay tawa ulit. Nagkatinginan kaming dalawa. At nung mga sandaling yon, para bang huminto ang paligid. Narinig ko pa ang mahina niyang pagbuntong hininga. Alam mo, Marco, katulad mo ang tipo ko. Minsan nga naiisip ko, siguro kung may nakilala lang sana akong katulad mo noon pa, di sana masaya ako ngayon. Hindi ako nag-iisa. Baka nga marami na akong anak ngayon. Pagka-uwi namin ni Mrs., hindi ko maiwasang isipin yung mga sinabi ni Ninang Lorna. Simpleng biro lang ba yun? O may ibang kahulugan? Habang nakahiga kami ni Mrs., nakayakap siya sa akin. Pagod sa maghapong gawain. Ako naman, gising pa rin at iniisip ang bawat titig at bawat salita ni Lorna. Bakit ba kasi parang kakaiba? Bakit ako naaapektuhan? Kinabukasan, may natanggap akong text mula sa unknown number. Binasa ko yon. Good morning, Marco. Ako to, si Lorna. Napahinto ako nun. Hawak ko yung cellphone habang iniisip kung dapat ba akong mag-reply o hindi. Simpleng good morning lang naman yun pero bakit ba hirap na hirap akong replyan? Pagkatapos kong ihatid ang anak ko sa school, tumigil ako sa parking lot bago pumasok sa trabaho. Binuksan ko kasi ulit yung message ni Lorna. Tsaka ako nag-type. Good morning din, Ninang. Mabilis ang reply niya. Ano ka ba? Sabi ko sa'yo huwag mo na akong tawaging Ninang, di ba? Mas masarap pakinggan kung pangalan ko na lang yung babanggitin mo. Nasanay lang ho kasi ako. Tsaka baka mapagalitan pa ako ni Mrs. Si Camille? Aba, close naman kami ah. Hindi yan magagalit. Baka nga matuwa pa siyang komportable ka sa akin. Napapailing na lamang ako habang binabasa yung text niya. Sa trabaho. Habang nasa bodega ako at abala sa pag-aayos ng delivery, nag-text ulit si Lorna. Busy ka pa ba? Oo, Lorna, nasa trabaho ko. Okay, sige. Mag-iingat ka ha? Napahinto ako. Simpleng linya lang pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Pinilit kong ibalik ang atensyon ko sa trabaho. Pero buong araw, umiikot sa isip ko ang mga salita niya. Gabi na nung makauwi ako. Si Camille ay nakatutok sa laptop niya habang inaasikaso ang report sa opisina. Han, ikaw na munang maghain oh. Medyo late na ako matatapos dito eh. Sumunod naman ako. Pero habang naghahain ako ng pagkain, nag-vibrate ulit ang phone ko. Isang mensahe ang dumating mula kay Ninang Lorna. Kumain ka na ba? Baka wala ka na namang gana niyan. Kumakain na. Pero paano mo naman nasabing wala akong gana? Wala lang. Ramdam ko lang. Alam mo na, may instinct ang babae. Lalo na kung concern siya sa isang tao. Napatingin ako kay Camille na abala sa laptop niya. Wala siyang kaalam-alam na may kausap ako. Nakonsensya ako pero imbis na tumigil, sumagot pa ako sa text niya. Salamat kung ganun sa concern mo. Siyempre, ayoko namang mapagod ang isang mabuting asawa at ama. Pinatay ko na ang screen ng phone ko, pero ramdam ko pa rin yung kaba. Lumipas ang ilang araw, dumating ang weekend. Habang nasa sala ko noon at nanunood ng TV kasama ang anak ko, biglang tumunog ang doorbell. Pagbukas ni Camille ng pinto,
Bumungad si Ninang Lorna. May mga dalang pagkain. "Ninang, buti ho't napadalaw po kayo," sabi ni Camille. "Tamang-tama, sabay na kayong kumain." Ngumiti lamang ako kay Lorna. Pinilit na maging normal. Pero sa loob-loob ko, biglang bumigat ang hangin. Sa kusina, habang abala si Camille, nag-alok na ako nang mag-aayos ng mesa. Lumapit naman si Lorna para tumulong. Sa pag-aabot niya ng plato, dumampi ang kamay niya sa kamay ko. Mabilis lang pero nagkatinginan kaming dalawa. "Salamat," bulong niya. "Wala yun," sagot ko sabay umiwas ng tingin. Pero sa mismong sandaling yun, ramdam kong hindi na lang basta tulong ang gusto niyang iparating. Masaya ang kwentuhan sa hapag. Si Camille at Ninang Lorna walang tigil sa pagkukwentuhan. Paminsan-minsan, sumasali naman ako sa usapan pero hindi ko maiwasang mapansin na sa tuwing may sinasabi ako, si Lorna ang unang tumitingin at ngingiti sa akin. Pagkatapos kumain, nagkwentuhan pa ang dalawa sa sala habang nanunood ang anak ko ng cartoons. Maya-maya ay nagpaalam din si Camille na inaantok na at magpapahinga na muna. Naiwan kaming dalawa ni Lorna sa may sofa. "Ang laki na ng anak niyo, no?" sabi niya habang nakatingin sa TV. "Oo nga parang kailan lang baby pa." "Buti ka pa. May pamilya ka na. Kumpleto. Ako, eto, mag-isa pa rin." Napatingin ako sa kanya. May lungkot sa mga mata niya. "Pero, masaya ka naman hindi ba?" tanong ko. "Masaya. Pero may kulang Nakapabuntong hininga ko. Hindi ko na tinanong kung ano bang kulang dahil alam ko kung anong ibig niyang sabihin. Halos kalahating oras din kaming nakapagkwentuhan pa bago siya umalis. Pagkaalis niya, dumiretso na ako sa kwarto. Nakahiga na nun si Camille, nakapikit pero gising pa pala. "Han, umalis na si Ninang?" tanong niya. "Oo Han, kaalis lang. Nagpapasalamat pala siya." Napakabait talaga nun. Sayang nga lang at hindi nagkaroon ng asawa Tumango ako, pero hindi ako mapakali. Kung alam lang ng misis ko na may nangyayaring kakaiba sa pagitan naming dalawa. Habang nakahiga na ako noon, nag-vibrate ulit ang phone ko mula kay Lorna. "Salamat sa kanina ha. Mas gumaan ang pakiramdam ko. Mag-iingat ka palagi, Marco." Napabuntong hininga ako at nag-type ng maikling mensahe. "Walang anuman, Lorna. Mag-iingat ka rin." Pinatay ko na ang phone ko at ipinikit ang mata. Pero kahit anong pilit kong matulog, paulit-ulit bumabalik sa isip ko yung mga titig niya at yung mga salitang binitawan niya. May kulang. Doon ko napagtanto na nagsisimula na rin akong mahulog sa isang sitwasyong mahirap ng takasan. Simula nang dumalaw si Lorna sa bahay, hindi na tumigil yung palitan namin ng mensahe. Sa umaga, may good morning siya. Sa gabi, may good evening siya. May good night. May mag-iingat ka. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. At tuwing sinusubukan kong huwag nang mag-reply, nauuwi pa rin sa hindi ko matiis. Isang Biyernes ng gabi, nag-text siya. "Marco, pauwi ka na ba? Pwede ba akong makiusap? May papasuyo lang ako, medyo mabigat kasi. Wala naman kasing ibang tao dito sa bahay." Nagdalawang isip pa ako noon. Pero pagka-out ko ng trabaho, dumiretso na ako sa kanya. Wala naman kasi akong ibang dahilan para hindi pumunta. Maliban sa kaba na matagal ko nang tinatago. Sige, dadaan na lang ako saglit." Pagdating ko sa bahay niya, bukas ang ilaw sa may beranda. Pagpasok ko, sinalubong niya ako. Nakapambahay siya, santo at maluwag na short. Pero grabe, napaka-sexy niyang tingnan. Walang make-up, pero mas lalo siyang gumanda. "Salamat sa pagdaan ha. Eto, anya sa akin sabay turo niya sa malalaking kahon. Hindi ko naman kasi kayang mag-isa yan."
Binuhat ko yung mga kahon at dinala sa taas ng bahay. Nakailang pabalik-balik din ako, kaya naman pawisan ako pagkatapos. Inalis ko muna yung t-shirt ko para ipunas sa damit ko. At alam ko, nakatitig siya sa akin noon habang pinupunasan ko ang sarili ko. Maya-maya, salamat talaga Marco ha. Ang hirap talaga kapag mag-isa ka lang no. Walang lalaking gagawa sa ibang gawain. Anya sa akin na nakatitig. Nagtagal ang tingin niya. At doon, tila walang ibang tao sa paligid naming dalawa. Siya nga pala, gusto mo ba ng juice o kape? Tanong niya. Kape na lang. Habang nagtitimpla siya sa kusina, nakaupo naman ako sa may sofa. Ramdam ko yung kaba, yung kabog ng dibdib ko. Nung bumalik siya, inabot niya sa akin yung tasa. Tapos naupo siya sa tabi ko. Hindi sa kabilang upuan, kundi sa mismong tabi ko. Marco, mahina niyang sabi. Minsan naiingit ako kay Camille. Bakit naman? Kasi may asawa siyang kagaya mo. Hindi ko alam ang isasagot. Tumingin siya sa tasa niya, tapos sa akin. At bago ko pa mapigilan, inilapit niya ang kamay niya sa kamay ko. Alam kong balitong nararamdaman ko, Marco. Bulong niya. Pero kasi, ang hirap pigilan ng sarili. Maya-maya, dahan-dahan kong inalis ang kamay niya. Pero hindi para umiwas, kundi para mahawakan pa yon. At nung mga sandaling yon, unti-unting naglapit ang mukha naming dalawa. Isang halik, mabilis, para bang hindi totoo. Pero nasundan pa ng isa. At isa pa, hanggang sa hindi na namin naitigil. Hindi ko na idedetalye, Miss Love, pero alam kong nung gabing yon, may nangyaring hindi dapat. Ang mga halik ay naging yakap, at ang mga yakap ay naging sandali ng kahinaan. At kahit pilit kong pinapaniwala ang sarili kong titigil kami, mas malakas ang tukso kaysa sa katinuan. Sa kusina, sa ibabaw ng lamesa, doon kami nagtampisaw sa isang kasalanan na kaming dalawa lang ang dapat na makaalam. Nung matapos, tahimik kaming pareho. Nakahilig siya sa balikat ko. Hawak ang kamay ko na parang ayaw bitawan. Marco, mahina niyang sabi. Pasensya ka na. Hindi ko talaga sinasadya pero hindi naman ako nagsisisi sa nangyari sa ating dalawa. Pareho lang tayong may kasalanan. Sagot ko. At doon ako lalong kinabahan. Kasi sa totoo lang, hindi rin naman ako nagsisisi. Pagka-uwi ko ng bahay, maimbing nang natutulog si Camille at ang anak ko. Pinagmasdan ko si Mrs. Napakabait na asawa at walang kamalay-malay sa nangyayari sa amin ni Ninang Lorna. Umupo ako sa gilid ng kama. Dala-dala pa rin ang amoy ni Lorna. At doon alam ko sa sarili ko. Lumampas na ako sa linya. Lumipas pa ang ilang araw. Parang normal lang. Pero sa tuwing nagkikita kami ni Lorna, may kakaibang tinginan kaming dalawa. Sa bawat text niya, mas nagiging matapang, mas nagiging agresibo. Hindi ko rin makakalimutan yung gabi na yon. Tigilan na natin to, sabi ko. Ang tanong, kaya mo ba? Yun ang sagot niya. Hindi ako noon nakapag-reply kasi ang totoo, hindi ko rin alam kung kaya ko ba. Isang gabi, naglalabas si Camille. Lumapit ako para tumulong. Alam mo, Han, naawa ako kay Ninang Lorna. Para bang ang lungkot-lungkot niya nitong mga nakaraang araw. Yun ang sabi ng asawa ko. Napatingin lang ako sa kanya. Baka naman may problema lamang siya. Sagot ko. Ewan ko ba? Kawawa rin kasi siya eh. Bagisa lang niya sa buhay. Buti na lang din talaga lagi tayong nandito para sa kanya. Ngumiti ako pero sa loob-loob ko, para bang may mabigat na bagay na nakadagan sa dibdib ko. Dahil ang pagiging nandyan para kay Ninang ay may kahulugang hindi niya alam. Simula nung gabing yon, alam kong hindi na kami magiging katulad ng dati.
Ako, isang asawa at ama. At si Lorna, ninang ng kasal namin, ngayon ay lihim kong kinakatagpo. Mula nung gabing may nangyari sa amin, hindi na naging pareho ang lahat. Kapag kasama ko si Camille, pinipilit kong maging normal. Pero sa loob ko, palaging naroon ang alaala ni Lorna. At sa tuwing nagkikita-kita kami, sapat na ang isang tingin para bumalik lahat ng alaala. Setyembre, dumating ang birthday ng pamangkin ni Camille. Malaking handaan ulit sa bahay ng biyanan ko. Parang ordinaryo lang sa kanila, pero sa akin parang may unos na paparating. Pagdating namin, nandun na si Lorna. Nakasuot siya noon ng pulang blouse. Simple lang pero litaw na litaw ang ganda niya. Niyakap niya si Camille. Ngumiti sa anak ko at nang tumingin siya sa akin, sandaling tumugal ang tingin niya. Agad ko namang binaling ang mata ko dahil baka mapansin kami ni Camille. Sa kusina, habang abala ang lahat sa pakikipagkwentuhan sa sala. Dumiretso ako sa kusina para maglagay ng yelo sa inumin. Tahimik lamang doon kaya't nakahinga ako ng maluwag. Pero maya-maya, biglang pumasok si Ninang Lorna. Marco, tawag niya ng mahina. Napalingon ako. Bakit Lorna? Wala naman, gusto ko lang magpasalamat ulit sa lahat. At, kumusta ka? May diin sa tanong niya. Tumikhim ako. Maayos, pinipilit maging normal. Ngumiti siya pero halatang may lungkot. Mahirap no? Ako rin, nahihirapan. Hindi ko makalimutan yung nangyari sa ating dalawa. Bago pa ako makasagot, may narinig kaming tawanan mula sa sala. Lumapit siya sa akin. Halos dikit ang balikat. Marco, bulong niya. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayaning magpanggap. Ramdam ko ang init ng hininga niya. Mabilis akong lumayo. Kinuha ang pitsyel. Baka hinahanap ka na rin sa labas. Sabi ko. Tumango lamang siya. Pero bago siya lumabas, tumingin muna ito sa akin ng matagal. Maya-maya din, lumabas ako sa likod bahay para magbuhat ng isang kahon ng soft drinks. Doon ko siya nadatnan. Nakasandal sa pader. Hawak ang cellphone niya. Bakit ka nandito? Tanong ko. Dahil alam kong pupunta ka dito. Sagot niya at diretso ang tingin. Napatingin ako sa paligid. Wala namang ibang tao. Lumapit siya at bago ko pa mapigilan, hinawakan na niya ang kamay ko. Marco, bulong niya. Kahit sandali lang. Gusto kitang maramdaman ulit. Kinabahan ako noon. Lorna, nandito si Camille. Nandito ang pamilya niya. Alam ko. Kaya nga mas nakakakaba, hindi ba? At nung mga sandaling yon, naglapit ang mukha naming dalawa. Isang mabilis na halik. Kasing bilis ng kabog ng puso ko. Wala pang 5 segundo pero para bang oras ang lumipas. Maya-maya bigla kaming naghiwalay nang may marinig kaming yapak. Mabilis niyang inayos ang sarili. Kinuha ang cellphone at ngumiti. Dumating si Camille, bit-bit ang isang plato. Oh, nandito pala kayo. Sabi niya. Marco, kanina pa hinahanap yung soft drinks. Sige Han. Sagot ko agad. Si Lorna naman ay ngumiti lang at tumango na para bang walang kakaibang nangyari. Habang kumakain ng lahat, nakaupo ako sa tabi ng misis ko at nasa tapat namin si Ninang Lorna. Sa bawat sulyap ko, nakikita ko ang mga mata niyang nakatingin din sa akin. Mabilis lang at palihim, pero sapat para kabahan ako. Han, tikman mo tong salad gawa ni Ninang, sabi ni Camille. Napilitan akong ngumiti at kumuha. Masarap nga, sabi ko habang nakatitig kay Lorna. Pagka-uwi namin, nagtanong si Mrs. habang nag-aayos ng gamit. Napansin mo? Mukhang blooming yata ngayon si Ninang no? Parang may nagpapasaya na yata sa kanya. Ngumiti lang ako, pero kabado. Baka, napansin mo pala? Oo naman. Alam mo ang babae, malakas ang pakiramdam. Bago ako makatulog, tumunog ang cellphone ko mula kay Lorna. Salamat sa sandaling yun ha. Kahit saglit lang, tila nabuhay ako muli.
Hindi ako nakasagot agad. Nakatingin lang ako sa mensahe niya. Sa tabi ko ay mahimbing na natutulog ang asawa ko. Walang kamalay-malay. Sa huli, nag-type ako ng maikli. Ingat ka. Huwag tayong papadala. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi ko rin kayang sundin ang sarili kong payo. Ilang linggo ang lumipas mula nung huling handaan, pero hindi na kami nakatiis ni Lorna. Patuloy pa rin ang aming palihim na chat. Sa umaga, good morning. Sa tanghali, kumain ka na ba? At sa gabi, mga mensaheng mas personal. Namiss na kita. Sana nandito ka. Alam kong mali. Alam kong isang pindot lang sa screen pwedeng sumira ng lahat. Pero hindi ko rin kasi maitigil. Minsan pagkalabas ko sa trabaho, sa kanya muna ako dediretso. Doon, kakain ng hapunan. Pero syempre pagkatapos noon, iba ang susunod na mangyayari. Paulit-ulit Miss Love ang mga ganoong eksena. Alam ko sa sarili ko na masyado na rin akong nauhumaling sa kanya. Hanggang isang gabi, nangyari ang hindi ko inaasahan. Pagod si Camille galing trabaho. At habang naliligo siya, naiwan ko ang cellphone ko sa mesa sa may sala. Nag-vibrate to. Sabay, pasok ng mensahe. Ang hirap pigilan, Marco. Kanina ba kita iniisip? Sana makasama ulit kita. Kailan bang off mo? Kailan ba wala si Camille? Hindi ko narinig noon na lumabas na pala ang asawa ko mula sa banyo. Nakita ko siyang nakatayo sa may pinto. Hawak na yung cellphone ko. Nanlaki ang mga mata niya habang binabasa ang mensahe. Marco? Malakas ang boses niya. Nanginginig. Ano to? Parang bumagsak ang mundo ko. Nilapitan ko siya agad at akmang kukunin ang cellphone. Camille, makinig ka muna. Pero bigla siyang lumayo. Anong papakinggan ko? Anong dapat kong pakinggan, Marco? Ano to? Pinakita niyang screen. Sunod-sunod na chat mula kay Ninang Lorna. Salamat sa kahapon. Hindi ko makakalimutan. Ako rin, mag-iingat ka. Huwag mong pababayaan si Camille, ha? Alam ko, mahal mo siya. Nakita ko ang luha sa mga mata ni Camille habang binabasa niya ang mga mensaheng yon. Marco, ano yan? Anong nangyayari sa inyo ni Ninang? Hindi ako makatingin. Camille, hindi ko naman sinadya. Nadala lang ako. Nadala? Sigaw niya. Ganun lang yon, nadala ka? Napaiyak na siya. Kaya pala laging may dahilan kang umalis. Kaya pala lagi mong hawak yung phone mo. Hindi ko naisip. Hindi ko naisip na kaya mong gawin to sa akin, Marco. Lumapit ako sa kanya. Pilit na hinawakan ang braso niya. Camille, Han. Patawarin mo ako, alam kong mali. Pero ikaw ang mahal ko, alam mo yan. Alam ni Ninang Lorna yan, ikaw ang mahal ko. Marahil dahil naawa lang ako sa kanya. Kaya ako nagawa yun. Pero alam ko sa sarili ko. Ikaw ang mahal ko, Camille. Napaupo siya sa may sofa. Hawak ang cellphone na para bang ebidensya. Hindi ko alam kung paano ko mapabawi ang tiwala niyang nawala. Kinabukasan, hindi na kami nag-uusap. Tahimik ang buong bahay pero napakabigat ng aura. Alam kong hindi na pwedeng itago. Kinausap niya ako habang naghahanda ng almusal. Marco, sabi niya, diretso at malamig. Kailangan mong pumili. Ako, ang asawa mo at nanay ng anak mo o si Ninang Lorna. Hindi pa ako nakasagot agad, pero alam ko naman sa sarili ko kung sino ang pipiliin ko. Parang napako ako sa mesa, nakayuko lang ako. Lumipas pa ang ilang araw na hindi pa rin kami maayos. Sinubukan kong kausapin si Ninang Lorna para itigil na lahat. Alam na ho ni Camille. Nabasa na niya lahat. Hindi na tayo pwedeng magkita. Alam ko, pasensya ka na. Patawarin mo ako, Marco. Patawarin niyo ako ni Camille. Ayoko namang maging dahilan ng pagkasira niyo pero ginawa ko pa to. Nahumaling ako sa'yo. Pero tandaan mo, hindi ko pinagsisisihan
kung ano mang nangyari sa ating dalawa. Yun ang huli naming palitan ng mensahe ni Ninang Lorna. At isang gabi, kinausap ako ni Camille. Hindi ko alam kung kaya ko pang magtiwala sa iyo, Marco. Pero para sa anak natin, bibigyan kita ng pagkakataon. Isang pagkakamali lang to at sana huli na. Lumuhod ako nun sa harapan niya. Hawak ko yung kamay niya. Pangako, Camille. Ikaw at ang anak ko, kayo na lamang munang uunahin ko. Pasensya ka na. Pasensya ka na kung nasira ko ang tiwala mo. Tumango siya, pero bakas pa rin ang sakit sa mukha niya. At alam kong matagal bago mabuo ulit ang tiwala ng asawa ko sa akin. Mula noon, iniwasan ko na si Lorna. Hindi na kami nagkaka-chat. At kung may pagtitipon man, formal at maikli lang ang usapan namin. Pero sa loob-loob ko, dala ko pa rin ang bigat ng nagawa kong kasalanan. Ang bawat tunog ng cellphone, parang paalala ng lihim na muntik nang sumira sa pamilya ko. At sa tuwing titingin ako sa asawa ko, nakikita ko ang pilat na iniwan ng pagkakamali ko. Hindi man to halata sa iba, pero kami lang ang nakakaalam. Minsan, isang maling chat lang ay sapat para gumuho ang lahat. Pero maswerte pa rin talaga ako sa asawa ko dahil tinanggap niya ako sa kabila ng pagkakamali ko. Hanggang dito na lamang po ang maiksing istorya ng aking buhay. Muli, ako po si Marco at maraming salamat Miss Love sa pag-share o pag-ere ng akin pong kwento.